What's up guys? This is Poy. Welcome back sa channel. So for today's video, excited ako kasi mag-unbox tayo ng Asus Tuf gaming peripherals. So kung makikita natin dito guys, meron tayong mechanical keyboard, meron tayong gaming headset, meron tayong mousepad, and of course, yung ating gaming mouse. So isa-isayin natin to sa video na to, kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Okay, so unahin ko na ipakita sa inyo itong M3 Tuf gaming mouse. So unbox natin guys. Alright. So here's it. Ang price nitong Tuf M3 gaming mouse is 900 pesos. At nung una ko siyang nakita, ang pinaka-nagustuhan ko sa kanya guys is yung kulay. So para sa design, matte finish ito na may gray and black color combination. Makikita din natin dito sa gitna, meron siyang Tuf logo na umiilaw naman kapag nakasaksak. May bigat ito na 84.2 grams which is good na rin pang FPS gaming. So overall guys, nagustuhan ko yung build quality nito kasi napakatibay. Hindi mo siya aakalain na 900 pesos lang siya. Tapos para naman sa size ng mouse na to, sakto lang din naman siya para sa akin. Yung size ng kamay ko is 18 cm by 10 cm. At habang sinusubukan ko itong mouse na to, pwedeng-pwede siya sa claw or palm grip. Meron itong total na 7 tactile and programmable buttons. Pwede natin i-customize yung mga buttons nito guys gamit ang software nila na Armoury Crate. Makikita na natin dito yung left and right click. Tapos sa gitna makikita na natin dito yung scroll wheel. At nagustuhan ko dito guys is yung rubber grip nito. Sa ilalim naman ng scroll wheel, makikita na natin dito yung DPI buttons. Pwede rin natin i-adjust yung DPI nito from 200 to 7000 DPI. At sa left side ng mouse na to, meron pa tayong makikitang dalawang buttons. At nagustuhan ko yung position ng mga to dahil hindi siya nakakasagabal kapag ginagamit yung mouse. Sa ilalim naman ng mouse na to, meron tayong makikitang Tuf branding. At meron itong 4 na mouse fit. At para naman sa cable ng mouse na to, rubber siya at hindi siya braided. Hindi rin siya natatanggal so hinay-hinay na lang sa paggamit na baka mahila at masira itong mouse na to. Hindi ko lang alam kung anong switches yung nilagay nila sa mouse na to, pero ang maganda dun is naka-indicate na hanggang 20 million clicks siya. So okay na rin. Ito naman yung tunog ng mga buttons kapag pinipindot. Nabanggit ko kanina yung Tuf logo dito is RGB siya. Ang maganda dito is meron siyang Aura Sync RGB lighting. So kung tatanungin nyo ako kung sulit ba yung 900 pesos para dito sa M3 gaming mouse, yes. Bukod sa simple yung kanyang design, napakatibay pa ng pagkakagawa. Plus point pa sa akin guys na programmable yung mga buttons nito. Now, hindi pwedeng gaming mouse lang yung setup mo sa rig mo. Syempre, kailangan natin ng mousepad. Alright, so this is the Tuf Gaming P3 mousepad. So check natin ito guys at tignan natin yung kanyang design. Okay, so here's it. Ang price naman ng mousepad na to is 900 pesos. So ang size ng mousepad na to guys is 350 by 280 mm. Meron itong anti-fray stitching for durability at meron siyang non-slip rubber base. Ang comment ko lang dito is medyo manipis siya compare sa ibang mousepad. At isa pa doon guys yung kanyang size. Parang hindi akma yung 900 pesos sa size nito. Kasi yung around 900 pesos to 1,000 is double XL na yung size ng mousepad. Pero kung nabivisualize mo or yung plano mong gawin sa gaming rig mo na puro Asus ang accessories, eh okay to para sa'yo. Para naman sa design ng mousepad to, nagustuhan ko siya. Para siyang military concept. Which is good kasi yun naman talaga yung target ng Asus Tuf Gaming eh. Kaya nga tough, di ba? Tough. Okay din naman yung cloth na ginamit dito at yung stitching dito sa may side. Pero yun nga, kung meron kang budget na 900 pesos to 1,000 pesos, meron na tayong mabibili sa market na extended mousepad. Alright, so hindi naman pwedeng gaming mouse at mousepad lang ang meron sa rig mo. Kasi paano ka naman makakapag-type dito sa mouse, di ba? So, kailangan mo ng mechanical keyboard. Oo, mechanical talaga. So this is the Asus Tuf Gaming K3 mechanical keyboard. At ang price nito guys is 4,000 pesos. So unang-unang bubungad, of course, yung mismong keyboard. Woo!
Grabe, ang kapal ng cable. And that's it. Alright guys, so here's it. The Asus Tuf Gaming K3 Mechanical RGB Keyboard. So itong keyboard na to guys, meron siyang 104 keys na meron naman ANSI layout. Meron itong matte black aluminum top plate at yung overall body nito guys is gawa sa plastic. Ang ganda na pagkakabuild ng keyboard na to na akmang-akma naman sa pagiging tough. So kung check natin guys, so wala siyang keyboard flex at sobrang tibay niya para sa akin. Meron itong bigat na 1.1 kg at meron itong additional na plastic magnetic wrist rest. Isa sa nagustuhan ko dito sa K3 mechanical keyboard is itong ang wrist rest niya. Bukod sa napakadaling i-setup dahil magnetic ito, may iwasan natin ibaliktad yung keyboard para lang makabit yung wrist rest na to, which is nakikita natin sa ibang mechanical keyboard. Para sa overall design ng keyboard na to, nagustuhan ko siya dahil ang compact ng dating niya. Isa rin sa nagustuhan ko sa keyboard na to is yung design nito sa likod. So again, meron siyang Tuf Gaming na branding. At kung makikita natin dito sa adjustable fit, meron din siya nakalagay na Tuf Gaming sa kanyang rubber pad. Isang reason kung bakit makapal yung keyboard nitong K3 mechanical keyboard dahil meron siyang USB pass-through. Kung makikita natin yung dulo ng keyboard, meron itong dalawang USB-A. Yung isa para sa connection ng keyboard at yung isa naman USB 2.0 pass-through. Ito naman guys, para sa quick connection kung magkakabit tayo ng mouse, flash drive, or kahit mag-charge yung smartphone or tablets. Meron itong anti-ghosting dahil sa kanyang NKRO technology, meaning kahit ilang keys yung pagsabay-sabay nating pindutin, madedetect pa din to. Para naman sa mga keycaps, ang material na ginamit dito is ABS plastic. Hindi rin ito double shot, so possible na mag-fade yung mga legends. Although matte finish yung datingan nito, fingerprint magnet siya. Ang maganda naman sa keycaps na ginamit dito is standard layout siya. So kung gusto natin palitan yung keycaps ng keyboard na to, madali lang. Ang ginamit na switches dito sa keyboard na to is trail blue, meaning guys clicky siya. Ang hindi ko lang alam kung maglalabas sila ng ibang variant or ibang option, like red switches pang linear at brown pang tactile. Hindi rin hot swappable yung keyboard na to, so kung gusto natin magpalit ng switches, kailangan mo muna matutong mag-soldering. Ito naman yung tunog ng keyboard na to kapag nagta-type. Para naman sa RGB ng keyboard na to, meron itong 11 lighting effects. Pwede natin mapalitan yung effect nito using FN plus left or right. At para naman ma-adjust yung brightness nito, FN plus up and down. Pwede rin natin gamitin yung armor recreate dito sa keyboard na to para makagawa tayo ng macros, makapag-remap ng mga keys, or i-customize yung RGB nito. Para sa akin, ang pinaka-selling point nitong K3 mechanical keyboard, number 1 is yung kanyang USB 2.0 pass-through. Mas madali tayong makapag-connect ng mga flash drives or ng ibang peripherals like itong M3 gaming mouse or makapag-charge ng smartphones or tablets. Pangalawa is yung kanyang wrist rest. Maganda yung ginawa ng Asus dito na magnetic siya over clip para mas madali natin siyang ma-set up, madali natin siyang matanggal at makabit. Pangatlo yung design at build quality. And lastly, supported din siya ng Aura Sync RGB lighting. Mas maganda kasi nakikita yung mga accessories natin na synchronize yung ilaw. At yun yung isa sa mga nagustuhan ko dito. Alright, so meron na tayong mechanical keyboard, gaming mouse at mousepad. Isa na lang ang kulang. RTX 3090. De, joke lang. Ito nga, Asus Tuf Gaming Age 3 gaming headset. Uy. So yung kasama lang sa box yung manual and yung warranty, and then itong headset and itong extended connector. Ang price naman ng gaming headset na to is 2,200 pesos. At ang maganda dito is compatible siya sa iba't ibang platform. PC, Mac, PS4, PS5, PS5, sana all may PS5. Pwede rin siya sa Xbox Series at sa iba pang mga smart device.
gamit itong connector na to. So para naman sa design at build quality nitong gaming headset na to, sa cable guys, medyo nagtaka ako kasi bakit hindi sila parehas. Sana magkaparehas na lang sila dahil ito parang rubber cable siya and then ito braided, no? Para mas maganda siyang tignan. Meron siyang stainless steel headband at meron naman siyang malambot na cushion dito sa may top. Adjustable din yung headband na to so hindi tayo mahihirapan magsuot kahit na maliit or malaki yung ulo natin. Maganda rin yung color combination na to na black and gray na pumares naman sa M3 gaming mouse. And then dito sa ear cups natin, may magandang design at merong Tuf branding. Ang pinaka-comment ko na lang siguro dito sa gaming headset na to is sana pinush pa nila na mag-RGB. Sa left side ng headset na to, meron tayong makikitang volume wheel at yung microphone mute button. Bukod sa dalawang to, wala natin ibang makikitang button dito which is good para sa akin para mas ma-appreciate natin yung overall design ng headset na to. Meron itong microphone pero hindi ito detachable pati na rin yung cable niya. Para sa akin, okay din siguro na natatanggal yung microphone para if ever na hindi natin siya ginagamit, hindi siya nakasabit sa mismong headset. Naka-cover naman ng soft leather yung bandang top ng headband at ng ear cushions. Komportable din naman gamitin dahil malambot yung foam na ginamit. Ang maganda dito, natatanggal yung mga ear cushions nila para mas madali natin silang malinisan. Pagdating sa audio nitong gaming headset na to, meron siyang 7.1 surround sound at meron siyang 50mm bass boost driver. Ramdam talaga natin yung game or kahit nasa pakikinig lang ng music or habang nanonood ng movies. Clear ang tunog, may separation sa bass at treble. Dagdag points pa dito yung spatial sound niya kasi mas madali nating mahanap yung mga kalaban dahil ramdam natin yung surroundings at footsteps ng mga to. Okay, so ito naman yung sound quality ng microphone ng Asus Tuf Gaming H3 gaming headset. So ano sa palagay nyo guys? Okay na ba siya? Maganda na ba yung quality ng microphone nito? Test 1, 2, 1, 2. Kung kakausap ka lang naman ng mga kakampi mo or ng mga teammates, no, sa isang game, siguro okay na yung quality nito, no? Okay na siya, maganda na siya, clear naman siya eh. Pero sige, kung ikaw ang tatanungin ko, okay ba yung quality ng microphone nitong H3 gaming headset? Comment down below para mapag-usapan natin yan. Ang bigat lang nitong gaming headset na to is 294 grams. Meaning guys, lightweight siya. Pwede natin siyang gamitin ng pangmatagalan. Komportable natin siyang gamitin dahil hindi siya masyadong masikip. At malambot yung foam na ginamit dito. Para sa 2,200 gaming headset, for me, pasok na siya. Maganda yung microphone. Meron siyang 7.1 surround sound. Plus pa yung 50mm bass boost driver. Wala akong naging problema sa kanyang audio quality. Okay naman siya. Clear naman siya at malakas. And that's it guys for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood. I hope na itong video na to is makatulong sa'yo makapag-decide na mag-build ng Asus Tuf gaming PC setup. At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng chill unboxing and review, pinupaya ko na sa'yo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Foy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!